Sumud na kami lima. Ay, ito na limang namunahan. Ito magdusera kay po niya. Pati kuno, pag may siya, hangpo siya tako na. Hindi kayo kan. Nakang bilang yan. Isang po ito speedy, inang lima. Bakit kakaranta nyo? Kailangan sa kapapatulong niya tayo. Kaya ito ka. Kita niyo. Nabila po ang gato sini. Nakakarimari. Na, dede ka. Hindi ako mamakayan ba? Hindi ako makayan din ni Biato. Kasi makakadiskusyon. Bisan na ako mag-uno. Bang kuya ito pakarimon Marian. Nakakusingkatan ko ng itungan. Nabaya-bayan nyo na. Bisan iniikan ko. Di ako makayan. Bisan na ako mabayayan sa mga panahon. Di ka kami. Kasi yung katan naglalain. Di na maunin ako. Wala yung problema. Magalit na pala niya rito. Ha? Nakatulihan po. Sari na ba inaji? Dede da limahang tawa. Kita, nung ka mauway ra sa tumasala banghat ako. Sa intaurit ko ako yung mabisara. May talong niya nahulihan baka unong paunahan. Kinit baran ba kita katanin yun? Uy, kasi nakapila muna ako iyan. Na di ako makaiyan. Uy, ako mahinang nga. Tadi ako di api-api. Papaglayin nun, tao kang pulis ng bingkatan. Bago di ko magkakabisa ni ayuda ko, ako ito at trade. Yari ako rin kanina. Nag-assist ko. Oo, lahi na din. Dapat ito lang ko mo. Uy, kaya makasindi kayo mo. Mayroon mabayang tao nito nga rin. Ba't ito ito yung nga nila? Dahil na mauna, kasi ako sa kaya kataon din sa kaniyami. Ano nga di kami magkakad ng kabayan? Kami nakasabahan. Nawal lang ulan. Kami din ang radio. Duway mag-share doon. Islam. Ako gusto kita niya, nagkapuso siya. Hindi kami na kulang dito na kapalas. Kura ako ni Patan. Ulan na to din. Ang ininagulan. Ini importante, Jukop kita nangyari, pagbalik pa ba Jukop? Mayroon na iyan. Misa din sa inyong anak, mayroon na iyan. Ginawit. Malagutay. Yun sir, ang pila talaga sir. So, nag-ano na kayo? Ano? Pila ka dito sa para kuan na.